boring. Ulit-ulit na yung buhay. Kain, tulog, exercise ng konti. Walang magawa eh. Kasi nga pag nasa kwarto, puro Netflix, YouTube, Facebook, nakakasakit ng ulo. Kaya nga minsan kailangan natin lumabas rin, mag-exercise ng konti. Alam nyo, sa sobrang bored ko na dito, gumawa ako ng daing. Yan o. Gumawa ako ng daing. Pang 3 days ko na to na ninilad sa araw. Hindi pa tuyo eh. May basa-basa pa. Itinakpan ko na ng plastic to para hindi walang nung tawag nito, nung tawag na langaw. Yan. Walang magawa eh. Kaya gagawa na lang tayo ng daing. Yung mga naka-quarantine dyan, mas maganda pa i-exercise. Meron pa kayo makakakuha na dito. Lalakas pa yung niyo, katawan. Hanggang kailan pa itong matapos tong COVID na dito guys. Bored na ko guys. Wala na tayong magawa dito, pakit-akit na lang.